It's time for SPG, as in super Bacchanal Secret File. Hinubad ko yung bra ko na may foam. At tumambad ang hubad na katotohanan. Hi, DJ Rocky. Wala lang akong magawa. Kaya ikukwento ko lang ang kahihiyang nangyari sa akin. Nung grade 5 pa naman ako noon. Ayos lang i-share kasi matagal na rin naman. Itago mo ko sa pangalang Panat. At ito ang aking SPG, as in super Bacchanal Secret File. Dati, nagsusuot ako ng baby bra. Kasi nga, bagets pa naman ako noon. Pantakip sa muntikong bundok o tawagin nating burol. Tapos, nakita ako ni Mama. At ang sabi niya sa akin ay bibigyan niya raw ako ng bra. Yung bra na ginagamit ng katulad niya. Ito yung klase ng bra na kahit meron kang kapatagan o burol ay magmumuka itong bulubundukin. Yes, DJ Rocky. Ang ibibigay daw ni Mama ay yung bra na may foam. Ako naman syempre masunurin. Kaya nang iabot sa akin ni Mama ang bigay niyang bra na may foam, ay sinuot ko. Sinuot ko kinabukasan pagpasok sa school. Pagpasok ko ng school, ay pinagtitinginan nila akong lahat. Lalong-lalo na ang mga kaibigan ko. Napansin ng mga kaibigan ko na may laman yung ano ko. May isang kaibigan ako na naglakas loob na sabihin sa akin, himala nagkaroon ng bundok Tinawanan ako. Ako na may hiyang-hiya. Pero syempre, carry lang. Ang mahalaga ay nakabra na ako. Adult bra. Bali uwian na, tanghali nun. At kapag ganong oras, ay umuwi ako sa bahay. Eto na. Hinubad ko na yung bra na may foam. Humarap ako sa salamin. At doon tumambad sa akin ang katotohanan. Fast forward. Pumasok ako uli ng eskwelahan. Tapos, eto na naman yung isang kaibigan ko na very vocal.
Sabi ba naman? Ha! Napanat na? Nahalata niya na inalis ko yung bra na merong foam. At nang pagkasabi niya yung napanat, napaisip ako, ano kayang ibig sabihin nun? Pero na-realize ko na, yun pala, ang tinutukoy niya ay ang kapatagan ng aking dibdib. At simula nun, ay tinatawag na niya akong Nat, short for panat. Napanat daw kasi yung bundok. PPS. Buti na lang at hindi niya ako tinatawag ng ganun ngayon. And PPPS. Kahit papano'y nagkalaman na ang aking kapatagan. Ngayong ako'y 20 plus years old na. Effective din pala ang ay mas. And of course, ang himas-himas. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Nat. At ito, ang aking SPG. As in, Super Pag-Nerd Secret File.